Muli na naman nakalasap po ng pagkatalo ang Gilas Pilipinas sa kupunan ng Lithuania. Sila po ay natalo dito sa score na 90-80. 10 puntos po ang ninamang dito ng Lithuania. Medyo maganda naman ang flow ng ating offense, pero ganun pa man ay nanaig pa rin ang size ng Lithuania, na kung saan ay medyo natalo nga po tayo. Pero magandang learning experience po ito sa Gilas Pilipinas. Dahil unang-una, wala pa dito si Kai Soto at saka si Jordan Clarkson. Kaya napakahalagang bagay talaga ang presence ni Kai Soto at saka ni Jordan Clarkson sa darating na FIBA World Cup sa Agosto, kung saan makakatapat nga natin ang kupunan ng Angola, Dominican Republic at ang Italy. Itong ginagawang tune-up game ng Gilas Pilipinas dito sa Europe ay talaga namang hindi pa sila healthy dito dahil marami pa tayong mga players na injured. Kaya swerte na tayo at nakakasabay tayo sa mga big men ng Lithuania. Ganun pa man ay nanalo nga po tayo ng 2 beses nung nakaraang tune-up natin. At syempre, natalo rin tayo sa Estonia at sa kupunan ng isa pa natin naka-tune-up. Ito po makikita natin si Justin Brownlee, ang medyo naging main protagonist dito ng Gilas Pilipinas. Maraming mga plays na nakasentro kay Justin Brownlee dito. Mas maganda sana kung magsasabay na makakapaglaro si Justin Brownlee at saka si Jordan Clarkson, para lalong mas maganda ang opportunity natin manalo sa kupunan ng Italy at lalong-lalo na sa Dominican Republic at sa Angola. Ayan po, nagibabaw na naman ang magandang rebound ni Justin Brownlee. Ang naging final score po dito ay 90 ang Lithuania, 80 po ang Gilas Pilipinas. Iyon po ang ating maiksing update sa araw na ito sa Gilas Pilipinas laban sa kupunan ng Lithuania. Thank you so much. God bless everyone.